ko sa inyo how to convert JPEG file to PDF using your MacBook. Okay. So, pupunta muna tayo. Pipili tayo ng i-convert natin. I'm gonna choose picture. Let's say this JPEG file. Convert natin yan into PDF. Usually guys, kasi pag nagsisend tayo ng documents, sometimes yung JPEG, yung iba hindi nila nababasa. So, they wanted to convert pa into PDF. So, ayan, meron na tayong napili na JPEG file. And then, punta lang tayo sa free view. Sa free view. And then, pupunta tayo sa, i-preview muna natin. I-preview natin yung ating picture. And then, go to file. Meron dito sa baba, makikita nyo rito, export as PDF. Merong option. Click that. And then, pili kayo kung saan nyo gustong mapunta yung file nyo. Kung sa desktop ba, sa downloads, or gusto nyo gumawa sa documents. So, yan, may mga option. So, pipiliin ko is desktop para makita natin kaagad. Then, save. Ayan, merong option dito, use PDF. Okay. Choose, ayan. Ito na, naka-PDF na siya. Madali lang, di ba? Yan, makikita nyo, naka-PDF na siya. So, yun lang guys, ang tutorial natin for today. Sana meron kayong natutunan. Thank you guys for watching. Bye!